Yo, what is up mga katropa? Panibagong araw, panibagong katarantaduhan na naman guys! So, hindi ako makapag shout dahil gabi na ngayon guys. Ang dali ng oras guys. Yung mga katropa ko, ang dali-daling ng oras. So, dahil for today's vlog is wala tayong magawang mga bagong bagay, wala tayong magawang katarantaduhan, edi makiuso na lang tayo, maglaro tayo ng Mobile Legend Bang Bang. So itong sikat na laro ngayon sa mga lahat ng kalalakihan dahil maka-experience talaga ng lahat ang Battle Royale. So yo guys, kunin ko muna yung legit ko para at least ma-record ko yung boses ko. So let's go. Kung bago ka pa lang sa channel, welcome sa aking bagong vlog guys. Bagong niche na naman to, iba lang talaga yung niche ko. So don't forget to like, punch the subscribe button, and turn on the notification bell para ma-update kayo sa mga susunod kong mga videos. So, ngayong video na to, mag-i-enjoy tayo ng Mobile Legend. So, pasensya na kayo kung maliit pa lang yung level ko. Huwag nating tumpik-tumpikin pa. Let's see kung gaano ako kabobo maglaro. So, let's find a match. So guys, isa itong way na makapag-ease up tayo or makapag-lessen tayo ng problems ng mga frontliners is to lessen the mga na-affected ng virus. So, ulit-ulit kong sinasabi sa inyo na stay at home and enjoy being with your family, being with your phone. Chat-chat lang muna tayo sa mga girlfriend natin. Huwag nating puntahan. Huwag tayong lumabas dahil dyan, kapag lumabas tayo, vulnerable tayo sa mga viruses. So, enter tayo. So, let's play this game now. Ready na lahat. Stop it! Stop it, it's a cop! Don't! Stop! Let's see. So, Hayabusa ang gusto ko talaga na hero dahil gusto ko lang talaga ng mga assassin na yung mga ninja. Dahil ang ganda lang nila. So, tingnan nyo kung gaano ako kabobo maglaro. Kung mayroong pabigat, mas pabigat ako. So, ito ang mga team ko. Hi! Shout out kay Tika691, Burin, Zeus 33, Chris, Just No Limits. Shout out sa inyo guys, mga ka-team ko kayo kung sino nga nag-watch ito at nakikita nyo. Shout out! Okay, let's go. Let's go with the first kill. Kasama na yun. Ito mo naman. Oh, first blood man. That's it. Freaking first blood. Ako nakaunang first blood. Push tayo guys. Ito ang COVID. Resulta ng COVID. Maglalaro tayo. Retreat tayo Balmond. Huwag kang maging bobo Balmond.
my god, let's go. Push tayo. Kaya wala natin lives. Yeah, you're dead, man. You're dead. Double kill. Dalawang kills na yun. Uwi muna tayo mag-heal. Ninibago ako. Meron ng isa pang kon. Oh, uwi muna tayo, guys. Oh, shit! Oh, baby, shit! Dude, baby, shit! Oops. Oh, yes. Oh, yes. Nice, Balmon. Nice. Nice. Uwi tayo, wala tayong live. Bakit kayo wala sa mid? Oh, I'm gonna kick your chicks. Oh, baby. Oh, she's good. Oh, grabe itong laro na to. Nasa mega kill tayo. Oh, yeah! Mega kill. Push tayo. Patay kong tawag na to. Ito. Push. You're dead. Hindi ko lang kill. Push. Oh, yes. Oh my god, bakit wala na pag-defend dito? Hindi tayo. Ang boobs. Push na muna natin dito. Yes. Patay itong tower natin kanina. Rotate. Oh! Ang dami. Ang dami. Nag-reload talaga to si Hayabusa rin. Teleport na siya. Siya lang nagdalon. You're dead. Oh, shoot. Oh, dami niya. Nandito si Grok. You're dead, man. Unstoppable. Yung elite level. Nakainit na tayo eh. Oh my god, ang dami. 5 kills na tayo without death. Talagang I'm the luckiest game right now, man. Push tayo. Oh my god, naglag. Oh my god, bakit ka nag-message sa akin? Yan. Mad baby is having a full of message me. Wait ka lang dyan. Maghintay. Pawi ako. Baby pawi. Lang. Wala ka lang kung talent sa pagkanta. Bakit kill. Natin tayo manlalo. Oops. Oh my god. Push tayo, push. Okay. Push na dito. Ata. Push. Push tayo sa bottom. Let's go. Oh shoot. Retreat ka muna dyan. Putik. Oh, putik. Push tayo. Ano ko? Ang bobo. Ang bobo na press ko. Na-press ko guys. Push tayo dito guys. Push. Push. Let's win this fight. Let's take over the victory is ours. Oh my god. I'm the strongest. Victory, man. Victory. Oh yeah.
Para yun to. Destroy tayo. Message muna tayo sa girlfriend natin. Baka magalit to. So, yun na nga guys. Na-MVP tayo. With 50 points. Ang dami ng kills natin. Ulit lang ha. Pero, ganun. Ang ganda natin. Head-click haul lang tayo. May master din tayo sa pagdatingan sa magiging expert din tayo. Believe in God. Believe in God. So guys, thank you for watching. I hope you enjoyed my first gameplay. So, second gameplay na pala to pero hindi ito nagka-takbo sa aking wish. So anyway,